Yun, isang magandang araw pong muli sa inyo mga ka-viewers. Ngayon isasabak naman tayo sa ating trabaho. Yan mga ka-viewers, maglalagay na po tayo ng foam. Ayan, nakaragbi na po yan. Ito po yung ating ilalagay na foam. Ito, solid, para matibay yung ating gagawin sa ipabid, para sulit yung ibinayad ng may-ari. Ayan. Kakabit ko na po yan. Ayan guys, tapos na pong ipom yung ating sofa bed. Ayan, mapapapansin nyo, makapal na yung foam nya. Hindi katulad nung dati na parang basura. Ayan po. Ayan guys, magtatapos na po tayo ng tila ngayon para makatapos na tayo sa ating trabaho.
viewers, maglalapot tayo ng tela. Ayun mga ka-viewers, tapos na po yung ating supabid na ginawa. Yan, makikita nyo naman, medyo okay na. Plain nga lang po kasi gusto nang mayari plain para daw matibay. Tama nga naman po, matibay pagka walang tahid. Kasi yung tahid na puro gumula, sira. Ayan. Sana po huwag nyo kayong makalimot mag-like, subscribe, at
Paki-share na rin po. At hanggang dyan lang po. Maraming pong salamat.